Hello, good morning mga boss. Ayan, may bisita tayo si Sir Johnny Fernando. Taga Paligi po siya. So update lang tayo rito sa regular fishing cabinet natin. Yung wall riding nila. So yun. Okay yung halo nito. So andito rin naman sa timba nila. Ito lang sabi dito. 4 liters ng itong Mundo Flexi type. Tapos 6 kilos ng semen. Hello, good morning mga boss. Ayan, may bisita tayo si Sir Johnny Fernando. Taga Paniki po siya. Ayan po. Hello sir, kamusta po? Oo, dito lang kayo, dito lang. Ayro. Diyan. Boss Mark. Hello sir, kamusta po? Big fan of yours. Ayan boss. Si Mr. Johnny Fernando. Na-meeting kita. So if you recall, something like 1 year ago, I think it's more than 2 years now, pero 1 year ago, nag-send ako ng message sa'yo, acknowledging yung mga ginagawa mo, ang ganda. And then sinabi ko, hopefully someday mag-meet tayo at meron kayong papagawa sa'yo. So here I come. I came here, so nag-build ako ng bahay in the meantime. So gusto kong pumunta dito para magpa-schedule ng spot. Yun. Ayun mga boss. Base sa mga ginawa mo na it's a proven record. Maganda, quality, workmanship. So wala nang iba kundi maraming salamat po sir. Pasok po muna kayo, sir. Okay lang. Pasok po kayo sir. It's good to Natimpla kayo ng kape. I'm good. Okay lang. Kape po sir, magpatimpla lang po ako. Ayan. Mga kaibigan ko po. Yung mga artist po sa bonsai. Kung mahilig po kayo sa bonsai. Siyempre, gardener ako. Avid gardener ako. Ayan po, yung mga gawa po nila. Ito pala yung nakikita ko sa vlog mo. Opo. Mga inilaban namin. Oo. Nakita ko ngayon sa may display sa Marquee Mall sa Pampanga. Opo. Dinisplay lahat yung mga gumagawa ng bonsai. Okay, so ayan, bibigyan natin si sir ng t-shirt. So large saka XL. Tapos sticker. Ayan sir. Ay, ma'am po nito. Kay ma'am po yung isa sir. Thank you, Boss Mark. Nandito na ako. Finally, I met the guy. Ayan po. Dito na kami. So, yeah. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagpasya sir. Di bali sir, ay March yata sir no? Babalik po sila, ay pupunta po sila madam dito. Yeah, we're planning Boss Ay Mark. po. Hopefully, sa awa ng Diyos ay matutupad yung pag-uwi na yan. So that's the tentative na date na pag-uwi. Hopefully. Sana walang malalakas na bagyo. Ayan sir. Bali, uwi na rin pala si sir sa 14. So babalik na ng Canada.
Hello, back home. Hello, Yan, bro. shout out Nandito po sa na mga nasa Canada. Ayan. Ayan na, nagpapila lang siya. ako. Nasa Ayan, YouTube na ako. nagpapila lang si Pila lang siya, ano, kay bigyan Mrs. ng reservation fee. Reservation fee. Okay. Ayan, no? Okay. Salamat, Boss Mac. Maraming salamat din po, sir. Yeah. Nice pick up, Mac Ranger. Opo. Nawala lang po si Sanderford. Sige po, sir. Ingat po. Opo. Okay, salamat ulit. Opo, sir. Guys, thank you. Salamat po sa inyo. Basta chat-chat na lang po, sir. Nag-message na rin po ako sa inyo. You are welcome to come for a visit. Mga umuwi yung mga traveler after 4:30. Opo. Basta kung hindi kami umulan kung minsan yung makauwi. Mm. At least ka na panahon. So you're more than welcome to come and visit. Paano lang nagawa? So, kasi dumadaan ka dyan kung minsan, di ba? Opo, sir. Kasi may mga project ka sa Pangasinan. Opo, sir. Diyan ako dumadaan minsan. Doon, I think yun Opo. ang daan mo, di ba? Opo. Shortcut. So just feel free, just come for a visit. Sige po. Parang si Jocelyn, patingin nga, ano, para may time mo rin, ano? Opo. Para may back up mo, kung ano sa schedule mo, Opo, di ba? sir. Ay advance mo, para magawa mo yung schedule mo, di ba? You have Opo, to sir. see. Para alam mo, Tapos ano, pa-message na lang po kay Ma'am Jocelyn yung ano, number niya. number niya. Opo, para makontak ko po siya. Oh, yeah, kasi you have to work your schedule, di ba? Opo. Iba-iba yan, may kalaro yun, Opo. back out, may ganyan, who knows, could come sooner, who knows, yung delay. Opo. Para mo, mas maganda pag makikita mo pa minsan. Opo. Okay, Sige po, sir. Ingat po. maraming salamat. Say hi na lang kay Noli. Opo. Oo. Yung pamangkin mo na-train mo na mahusay. Opo, Ano nasa pangalan yun? JR po. JR. Hopefully siya pupunta si JR. Magaling po silang lahat, sir. Oo. Si Rodel. Si Pare Rodel, sir, ano, punta ng Manila. Oh, okay. Oo, nasa mall kasi po siya. Kinontratan niya na po yata yung buong mall. Tawag ko sa kanya, si Smiley to magandang ganito, laging tumatawa kahit ano. Opo. Kahit lugi na kami. Mamimiss mo din. Ano? Opo. So ayan, maraming salamat kay Sir Johnny Fernando sa pagpasyal. So ayan, yung bahay nila dito lang sa Burgos. Ganun po, sir. Tapos ano. Ganito, sir. Okay. So sa Burgos lang dito sa Paniki. Sandali. So pasyalan natin minsan mga boss para makita natin. So ginagawa na kasi yung bahay nila. Mga 4 months siguro matatapos na yung structural. Sige po, sir, ingat. Okay, ayan, shout out sa mga nasa Canada. Ayan, maraming salamat sa pagbisita. Ayan. Siyempre, panibagong blessing na naman po yan mga boss. So tingnan nyo naman, sila pa yung pupunta rito sa bahay para magpa-schedule. So maraming salamat sa tiwala na kahit hindi pa kami gumawa dun sa bahay nila. So binigay niya na po yung tiwala sa amin na kami yung gagawa ng bahay nila kahit sinisimulan pa lang po ngayon. Yan, maraming salamat sa pagbisita, Mr. Johnny Fernando. Yan, syempre sa pamilya niya. At kay Ma'am Jocelyn, yung pamangkin niya dyan sa Burgos, Paniki. Okay, so ayan, trabaho na ulit tayo mga boss. Okay, so ayan, nandito tayo kay Badinoli. So i-update natin si modular cabinet. I-update natin yung project natin, modular cabinet mga boss. Yo, what's up? Good morning. Good morning guys. Yung mga boss, ayos na, ang ganda na. Aging. Okay. So yun mga boss, so nagtatakip kami ng screw. So wala kaming mabiling screw cap kaya minamasilyan na lang namin. Okay. So ayan mga boss, so update lang tayo rito sa modular kitchen cabinet natin. So halos natakpan naman na lahat, okay na.
So nagkulang lang tayo sa aging, so bibili tayo ng aging tapos board. So nagkamali lang tayo dun sa board kung saan natin i-screw. So talagang ganyan, siyempre hindi naman lahat nakukuha natin ng perfect. So at least mariremedyoan natin. So hindi naman masasayang yung board kung sakaling papalitan natin dito. So ito kasi mga boss, so nagkamali sila dito ng screw. Dapat dito walang screw, dapat dito sa labas, dapat nandito dapat yung screw nya para magandang tignan itong labas natin, nakatago yung mga screw nya. So ngayon nangyari na yan, so ang gagawin natin, wala naman tayong magagawa dyan kundi palitan na lang natin. So magagamit naman natin ito sa ibang project. So ito, kung tutusin, pwede naman ito, pwede naman itong gamitin natin doon. Kaya lang para sa akin, ayokong maglagay ng ganyan, na gusto ko talaga yung natatago yung screw para maganda yung product natin pag ilagay doon sa site. So para alam na rin nung gagawa, kung susunod alam na nila yung gagawin nila rito. Okay, so dito okay naman na lahat. So nailagay naman na lahat, nakapaglagay naman na sila ng mga takip kung ano, more nail, okay na. So nakapaglagay na rin si Badinoli ng drawer guide. So okay naman na lahat. So yan, si Badinoli na pala yung humawak ng cabinet natin. So siya na yung in charge dito. So wala na si Paribal. Si Paribal pala nasa kabilang site. So si Badinoli yung humawak ng project natin dito. Okay, so dalawa lang silang gumagawa ngayon, kaya medyo matagal. So naghanap din kami ng mga kasama namin. So meron naman na nag-apply dito. So ayan, mga next week siguro pupunta na rito para mag-start. So next week pwede na tayo mag-deliver na buds. Pwede na. Ayun, sabi ni Badinoli. I-rush na lang natin yung number 6. Tapos yung tatawagan na rin natin si Crystal Granite para may lagay yung countertop. So natawagan ko na rin si Crystal Granite kahapon. Sabi niya, may stock daw siya na quartz tsaka yung Black Galaxy. So yun daw yung pwede na niyang ilagay daw dito yun. So pinag-ready ko lang siya kung sakaling magpapagawa tayo sa kanya. At least meron na siyang may uhugot agad, meron na siyang madadala kagad. Okay, ayos na to mga boss. So next week sigurado doon na tayo sa site. So mag-arkila na lang tayo ng elf na pag ganun na lang, hindi kakayanin ni ano yan, may Mac Ranger. Ranger yung Makaya- ito, lalaki oh. So malaki ito pa kasi ano kaya problema, hindi kakasya. Oo. Para isang buhatan na lang. Pag si Mac Ranger talagang ilang beses din siyang pabalik-balik dito. Okay, so ayan mga boss, samahan nyo muna kaming bumili ng materyales para dito. So bibili tayo ng laminated board, tapos pang aging. So sasamahan tayo ni paring Mark. Shout out kay Erickson Grospe. Pare namin nasa Abu Dhabi. Ayan. Awan nangyari. Siyempre, shout out din kay Sir Alex Antonio Andres. Ayan. So ayan, malapit na matapos yung mo boss, yung modular kitchen cabinet mo. Siyempre, shout out din kay Johnny Fernando na namasyal kanina sa bahay. So ayan, maraming salamat at sa tiwala. So ayan, blessing po yung niya sa atin, ipinunta doon sa bahay. So magbibigay siya ng project sa atin ng bahay niya. So matagal na siyang subscriber sa atin, alam niya lahat ng vlog natin. So naikwento niya kanina. So ayan, samahan niyo muna kaming punta sa Tarlac, bili tayo ng materyales. So andito tayo sa Wilcon Tarlac. So bili tayo ng aging. Hi sir. Kangka to t-shirt, balip-lipatak lang. Sige. Adan? Hi sir. Sa nga brand, awan pa. Adi may sa nga brand, adi 880. Papabiro kak satang. I-chat na karon. Yung continuous on din. Approve tayo si Bennett. 1.6 eh. 1.6.
Oh, sige sir. Yung mat. Yung continuous handle sir, wala pa kami sir. Ano yan? Yung sa continuous handle na ano, yung Oo nga sir eh. tinawag ko na yun sir, wala pa. Kayo rin may hawak nun sir? Opo. Oo. Marami akong kailangan nun. 18 nga daw sabi ni Jane sir eh. Yung mga boss 1,600 isang rolyo. Ilang meters yan sir? 100 po. 100 meters. Lagay nyo na lang doon sa cashier sir, no? Sige sir. At may kukunin, may hanapin pa ako. Okay, so ayan mga boss. So ito yung lalagay natin sa San Carlos project. So ang problema kasi nila doon, nagmo-moist yung wall nila. So gagamit tayo ng Mundo Flexi type. So ayan. So ang ano nito, 3,157. So ilang semento sir ang ilalagay dito? 24 kilos sir. 24 kilos sa isang balde. Okay. So kukuha tayo ng 4 muna. So Davis, Mundo. So kasi Davis tayo. Davis na tayo kukuha. Tapos kumuha rin tayo ng Shades of Grey kasi nagkulang tayo ng Shades of Grey doon sa loob ng bahay. Magkano yung isa nun sir? 2,706 pesos po sa isang balde po. 2,706 706 pesos. Opo sir. Okay. Yan mga boss dito tayo kila sa Wilcon. Shout out sa mga taga Wilcon Tarlac. Ano pangalan ko sir? Lester. Lester. Ayan. Kelvin po, Kelvin. Kelvin. Jonas So po, may Jonas po, Jonas. Okay, Sir Jonas. So may may babatin po ba kayo, sir? Ayan. Hello po sa mga taga-kapan sir. Mga taga-Paniki po, hello po dyan. Gusto po. Taga Paniki. Ayan. Sa vlog. Ayan, maraming salamat sir sa pag-subscribe po kayo. Subscribe natin. Thank you. So yung isa 15,336. So yun mga yun. So yung ano natin. Tapos itong pang-aging 1,600. Okay. Okay, so dito na lahat ang binili natin. So thank you sir. So dito tayo sa Maxi Wood. So bili tayo ng 1-piece plywood laminated. So pwedeng paiba to. Ibang resibo na itong isa, tapos ito isa. Okay. Okay. Sir, 7,500 for Ayan mga boss welcome to my vlog, Gerald. Maxi Wood. Ang Gerald Alderson ng Maxi Wood. Yan. Oh. Ata pare, kabel dyan. Ay, malagyan natin lagyan natin ng karton. Okay, so ito yung nagastos natin dito, yung laminated board. So yun, 2,220. Tapos yung mga PVC. So ayan, yung 17 pieces na PVC pipe na distress, nasa 3,859 yung 17 pieces. Tapos yung elbow 27 pieces yan, 1,485. Okay, so ang binayaran natin dito 5,344. So yan po yung mga nabayaran natin. So pupunta ito doon sa San Carlos, Pangasinan project. Okay. Shout out Gerald. So mas mura dito mga boss, pero makapal din naman, makapal yung PVC pipe nila dito. YouTube channel Ayan.
Maclagonilla vlog po sir. Binigyan ko sila ng sticker eh. Oh, nasa yung sticker. Gamit na. Subscribe na. Yun, maraming salamat. Maraming salamat. Hindi ako nakapagdala ng sticker. Sa susunod sir, t-shirt. Sige ba. Basta Maxiwood. Anong problema doon? T-shirt boss. Sige. Ilan ba kayo rito? Napanood namin si Jimmy sa Tableria meron. Si Jimmy Stick. Okay, dito naman tayo sa City Hardware ngayon mga boss. So tingin tayo ng dito, rad para doon sa cabinet natin. Hi, sir. Hi ma'am. Ay. Shout out. Ay. Ito sir, kuha ko dito. Tapos paano pa po? Ito, magkano kaya ito? 365. Dyan na lang. Tapos dito, yung paradian. Ito ba yan? Ano pa yung gusto nyo? Ended o yung concert? O yung may butas? Ayan, ended pala, tama pang cabinet. So, tama to na. Sakto to na. Tatlong ganito. 1/2. 3/4 kata to, sir. Ay, okay ba yan? 19 to ba? Ayan, sakto 19. Ito. Tama. Tama. Okay, tatlo dito. Tapos yan. Tapos pahati ko na lang ng... Okay, kahit bawasan lang ng 1 meter. Sige, sir, ikon natin yung magpapans po ng pinakahat. Okay. Ton! So 101 ito mga boss. 101 yung isa pa yung bracket ng panghanger natin. Tapos yun yung gagamitin natin panghanger. So magkano yan boss? Magkano na to? Magkano na yan? Wala, doon na lang. Okay, so ayan, bumili tayo ng plato tsaka ruler. So 109, so may ruler na siya dito sa City Hardware. Tapos bumili rin tayo ng brass, 34 pesos ang isa. So ayan, dalawa kinuha natin. So tingin pa tayo ng wall cladding dahil may lalagyan tayong project doon sa Kamiling. So tingnan natin yung wall cladding nila dito kung magkano. Mag-canvas na rin tayo. Okay, so dito. So ito yung wall cladding nila. Ayun. So 210. Picturean ko na rin. Kasi ito naman ano to? Parang ano rin, PVC na yan. Wall cladding. So itong siguro yung gusto. Tapos ito. Tingnan natin. Ito yung mga pagpipilian ng kliyente natin. Okay. So magkano to? 210 ang isa. Kaya lang ito the PVC siya. So doon naman yung decking naman yun. Ay hindi, wall cladding din pala to. Wall cladding. Tapos yun hardiplex na panel. Ang tawag doon sa hardiplanks pala yung mga boss, yung banda ron. So tingnan na natin. So dito 580 itong design na to. So ito naman 580 rin. So 485 yung mas maliit yung group niya. So WPC ay PVC.
So yan siya, PVC ceiling wall panel. PVC siya. Tapos dito naman ito, WPC naman ito. So 795 ang isa. 795. Okay, dito naman 476. So WPC naman ito. Wall cladding din. Ito naman 675. Okay. Dito naman sa hardy planks. Hardy planks. So iba-iba yung presyo na ito. Isa lang. 475 ang isa. So isang ganito. So ang size niya ito 8 by 200 by 300 mm. Ano yung size niya. So 75. So yan, wala pa yung nandito, wala tayong matawag. So ito yung decking na sinasabi ko kanina. So dyan ginagamit yung makakapal yun. So ito yung mga yun. So ito yung mga sample nila mga boss. Yan yung sample nila. So ito namang wall para naman sa wall. Yan. So yan yung nilalagay. Okay, so marami tayong stock na ganito dito. Kaya lang problema yung accessories nya dito sa ilalim. So parang dito sana sa wall decking meron tayong ilalagay dyan na framing, yung framing nya. So sabi nila tubular na lang daw yung ilalagay dito sa pinakailalim nya. So pre-framean mo siya ng tubular para doon siya kakapit. Tapos isang problema rito, wala silang para sa aging doon sa last nya, dito sa may last nya para ma-cover sana pati yung tubular natin, may cover sana nya. So wala rin silang ganun. So puro diskarte ang gagawin natin dito kung sakaling ito yung gagawin natin dyan. Okay, para may itago yung gilid nya. So didiskartean na lang natin yun kung sakaling ito yung magustuhan nila. Okay, so tara, at least may papaliwanag ko na dun sa client natin. Okay. Ay. Okay. Dito na. Okay. So ayan mga boss. So tara na, punong-puno si Mac Ranger. So itong tubo na binili na natin 810 ang isa. So lalagay na lang natin dito. Sama na lang natin dito. Doon sa loob na yan pare. So tignan na lang natin pare. Baka mahulog. Okay, so andito na tayo sa Santa Ignacia. So binaba namin itong board para dito sa kitchen cabinet. Rapay lang. Rapay lang. Gamitin nyo wala ito bigat. So itong pang aging. Okay, pakai ornus mo pare. Okay. So ayan, punta naman tayo sa San Carlos project. Okay. So ayan, baba natin mga materyales.
Okay, nakalimutan ko bumili ng ano ah. Oh, semento. Tusan na lang natin sila. Okay, sino pwedeng bumili dyan ng semento? Okay, so dito sa labas. So dito yung may nagmo-moist dito sa labas, so nagmo-moist dun sa loob. So ditong parte, tsaka dun sa kwarto. So pwede namang ito lang yung waterproofing natin, tsaka dun sa may kwarto. Tapos pag nalagyan ng downspout ito, maaaring hindi na mag-moist dyan kasi may downspout na tayo. So ang sabi nung may-ari ng bahay, so lalagyan na daw namin lahat ito. So protection na rin niya. So waterproofing natin lahat ito, buong bahay, buong labas ng bahay. So pati mga canopy, so dito malalagyan lahat yan. So babalutin natin ng waterproofing yan. So ito, meron na tayong binili dito kanina. Bumili tayo sa Wilcon. So Davis din po siya. Davis na Flexi-type. Yan, Mundo. Flexi-type ng Davis. Okay, yung halo na ito. So andito rin naman sa timba nila. So nakakabel dito 4 liters nitong Mundo Flexi-type. Tapos 6 kilos ng cement. So pwede kang gumamit ng brush o kaya ruler. So andyan po yung ano. So yung coverage niya sa isang 4 liters nito ay 5 to 6 square meter yung covered nito, yung isang 4 liters. So yun lang ang ano niyan mga boss. Siyempre kulang pa itong gamit natin dito. So magano pa kasi tayo, double coat tayo, first coat tsaka second coat. So yun kasi yung requirements nung si Flexi-type, sabi dun sa Wilcon. Okay, siyempre bago natin gamitin product, dapat alam din natin gamitin bago natin i-apply. Dapat alam natin kung paano gamitin. Okay, so dito update tayo rito mga boss. So dito review lang mga boss. To yung pinintura ko dito, Choco Brown ng Davis. So dito naman yung gloss ng Davis mga boss. Okay, so dito naman mga boss, ito naman yung flat ng Davis. Tapos dun sa mga cornisa niya, gloss ng Davis. Okay, so dito sa interior ng bahay, yung ginamit nating kulay dito, Shades of Gray ng Davis. So yan yung ginamit nating kulay dito sa loob ng bahay. So nagre-retouch lang sila mga boss. Retouch kasi dito nila makita pa pure white. So kinulayan nila. So ngayon nagre-retouch sila ngayon. Okay, so siyempre importante pa rin na maliwanag yung area pag magpipintura tayo para kitang-kita yung mga hindi dapat makita. Yung mga i-retouch natin. Siyempre importante rin yung liha. So yung kasi yung magpipinis dun sa mga product natin. Okay, so bumili tayo ng semento. So Portland cement. So ihalo natin dito sa Flexi-type natin na waterproofing. So yung apat ng semento, apat na bag, 880. Tapos yung Neltex na 2 piraso na ano ba yan? Anong size nung binili mo? 400cc. Oh, yan mga boss. 400. 400cc. 400cc. Ano yan? Motor? So yung halos 500 ang dalawa. So 250 ang isa nun. Tapos steel brass 100. So dalawang binili nilang steel brass. So 50 pesos ang isa. So 1,480 lahat yung na bili natin. So siya nga pala mga boss, dito sa binili nating PVC pipe. So nagkamali daw sila ng presyo. So 400 lang yung binigay sa akin na presyo nito. So ngayon na short daw yung Maxiwood, yung may-ari ng hardware. Tumawag sila sa misis ko, sabi nila nagkamali daw sila. So ang alam kong bintang kasi nito nasa 600. So nagtaka ako bakit ang mura nung bigay nila sa akin, 400 ang isa. So nagtaka ako.
Kaya napakuha na rin ako, magkakanvas lang sana ako dun kanina. So sabi ko, ang mura naman, sabi ko, kaya kumuha na ako sa kanila. So ang kapal pa ng binigay nila. So nasa 600 siguro yan mga boss, 600 plus yung presyo nito mga boss. So hindi tama yung sinabi ko kanina na 400, kaya nagkamali sila doon. So na-short yung pinagbilang ko kanina, tumawag sila sa akin. Okay. Okay, so dito makikita nyo, nagre-retouch kami ngayon. So ni-retouch namin kasi medyo may mga nakikita pa kaming mga hindi maganda. So kailangan namin i-retouch mga boss. Okay, so ayan mga boss. So uwi na muna tayo. So i-update na lang natin ito sa susunod na araw. So balik po tayo rito. Okay, so nililinis na nila yung pagiging waterproofing na nila doon. So importante kasi malinis bago natin pahiran ng pang waterproofing. Okay, so tara. Okay, so andito na tayo sa bahay mga boss. So ayan. Siyempre bago ko tapusin itong vlog for today po natin mga boss. So gusto kong shout out sila Elizabeth Bersosa, si Raymond Heronilla. So ayan, watching from Santa Maria. Santa Maria Pangasinan. So ayan, kay Raymond Heronilla. Tapos kay Elizabeth Bersosa, Joker Official Vlog for 2.0. Shoutout din kay paring Wanjen TV. Kay syempre yan, kay Sir Ragnarok. Yan, shoutout naman dyan, sabi niya. TY. Okay, si Dreamboy. Yan, shoutout din kay Dreamboy. Shoutout din kay Carlo Tuason. Kay syempre kay Katukayo, kay Mac, shoutout. Kay Boss E. Yan, shoutout din kay Marvin Palitada King. Yan, syempre shoutout din kay Morelia Edgar Boy. Yan. Syempre kay Boss Black Mamba. Yan, syempre shoutout din kay Rodolfo Piquinto. So, ayan. Rafael Perez. Ay mga boss. Juliana Rain. Easter Bumatay. Yan, shout out kay Oragon Rica M, Faith Reyes, Mr. Kim, Freddy Atienda, at kay The Alan TV. Siyempre shout out din kay Roel Pascua. So pinapa-shout out niya si Marlo Ramos at Glenn Tejero. Boss, tinatanong niya kung anong klaseng white yung board na ginagamit nyo sa kitchen cabinet. So matte lang po sa boss yung binibili natin, matte, hindi po siya makintab. Okay, so yan po yung mga nagpa-shoutout po sa vlog po natin for today. Siyempre maraming salamat sa mga nag-comment, sa mga nag-like nitong video natin. So ayan, kita-kits ulit tayo sa susunod na vlog po natin. So maraming salamat po sa inyong lahat. So ingat po tayo lagi at God bless.